Hinabunan ng driver asin painantinin sarong delivery truck mantang nagdidiskarganin karnenin manok sa Zone 2 Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur. Alas 4 ng hapon, kinakaaging Miyerkules, Enero 15. Susog sa investigasyon. Mantang nagdidiskarga, chinempuan man kan sospek na haabunan ng sling bag na nasa driver's seat asin marikas na huminali. Nalalay kan sospek ang duwang cellphone, charger, driver's license, asin ang labi 20,000 pisong koleksyon. Isa pong ang identified person na wearing a helmet na pumasok po sa truck na yung open window doon po sa may unahan po ng passenger door. And base po doon sa nakausap ng investigador yung dalawang biktima. So parang sila nagtiwala kasi medyo nasa market, harapan na rin po yun ang market dito po sa may San Fernando. Sabi nila hindi naman masyadong kasagalan ng pagbaba ng mga produkto ng chicken. So siguro po dahil sa tiwala siguro nila, sabi nila hindi nila tinago. So kahit sabihin natin bukas yung hindi nila naitago kasi nakikita siguro po doon sa may nakikita po sa harapan ng driver seat yung items. Dugang panilangitan, nariparo sa naman kan mga biktima na nahabunan sindakan tapos na ang mga ining magdiskarga asin papahali na. Tulos man ipig-report sa indakan mga biktima ang insidente. Yung suspect po ay hindi yun nakilala sa muka, na-identify lang yung yung motorsiklo at yung buwan ng body build ng katawan habang umalis papunta na po ng Naga City, papunta na po ng Naga City. So tumakas po yung suspect. Sa investigation po, pinapollow up na rin po ng aming investigador para makilala yung suspect. Sa presente, padagos pa ang pagkalap nin mga ebidensya kan PNP, siring kan mga CCTV footage, ngani mas mapalali ang pagsusog sa sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.